yan. Alika, kasi walang buhay-buhay ang outfit. Uy, wait! Kasama na namin yung After how many days? Hi, baby. yok. Diri talaga itong babae. Kita. Hindi nga gusto buwan. Ano yung mag-order o ginatang ito? Let's eat na. Ay, ano lang, Beng? Kanan niyo go to mommy, oh. Kanan niyo go to mommy. Nagsabay yun yung mga. Gaga. Ayaw, di ma! Pa-i-divide mo pa ang talak ko imo na niyo. Putang ina. Be, lakay ka. Ito na po ang ating love story. Ito na buo ang ating love story. Yung sa kanaka sa K-drama ba yun? That was fun! Ayoko na, wait lang, nag-gawin dyan ako legs. Okay. Gayas ako legs. Blank space. Pwede yung ingat. Dito na mong gisakyan. Open air. Ano gitawagin nga? Hey guys, we're here at Olo Cafe and namigay lang coffee and matcha. Yeah. And I ordered Spanish latte tapos nagpa-additional na lang kami ng sea salt cream. So yup. And namikayo siya, the best. And I love their place, as in very peaceful. Al fresco, pwede din kayo mag Yeah. indoor. If you want, guys, absent na po si Petchi, wala na po mimim. Mukbang. Matcha and coffee. Guys, na siya plan mag-vlog. Per maulaw daw siya. So, i-support niyo siya pag may vlog na siya. Basaya to. Gusto niya din. Yeah. Huh? We need views. Guys, nasamad ko. Like, nahiwa na ko akong self and it's very lalum. Oh, huy Ben, ipa-stitch na lang na. Dili lagi ko. Kabo ni siya mandang og dugo. Sige lang. Nakuyapan ko kay i-try na ko lihok ang samad. Kitara na akong sa siya kalalom. Tapos, itong pagbiran na ako, abi na kong manok. So, turns out, it's my unod di ay. So, hala makuyapan ako. So, guys, sabi ka worst yun dato na experience. Like, after that, na-traumatize na ko mugunit itong kutsilyo. As in, hindi na ako gusto maghiwa-hiwa pa kay. That was very traumatizing. As in, grabe dyan niya kalulum. New rollie got you frozen. 2 more shots, got that pussy wide open. No, he can't step up for the end. We don't know him. Wala na alam mo sa ko. Gago. Hi vlog! Welcome to my guys. Nakainom ng tubig. Hey guys, I'm finally back here in Manila. And I wasn't able to film more videos na for part 2 kasi nawala siya sa isip ko. And tinamad na din ako after ko ma-upload yung part 1. So, yeah, I hope you guys enjoyed watching this video. And please don't forget to watch part 1, guys. And yeah, that's it.
Thank you for watching. And please don't forget to subscribe. Yun lang, subscribe lang.